Hi guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. Ang topic natin ngayon ay gagawa tayo ng homemade pesticide. So, kaya ako gustong gawin ngayon to kasi kanina habang nagdidilig ako ng halaman, napansin ko yung lupa is merong parang gumagapang siya na langgam. Tapos dun sa nabili kong halaman is hindi ko siya napansin na meron siyang insekto dun sa dahon. So, tinanggal ko siya kasi kinakain niya yung mga dahon, binubutas niya. And then, meron parang kulay brown dun sa pinakahalaman niya. Tapos, may mga parang dot-dot na white. So, ang ginawa ko kanina, kinat ko. And then, sabi ko, gagawa na lang ako ng homemade pesticide para hindi na siya bumalik doon. And para maprotektahan natin yung halaman. So, itong gagawin natin na pang pesticide, hindi naman makaka-apekto to dun sa ating halaman. Kasi, organic siya. And, yes, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. And, ito na nga yung mga sangkap na gagamitin natin. So, ang sangkap na gagamitin natin is yung vinegar, suka. So, kahit na anong brand ng suka, pwedeng gamitin. Ang meron kami is yung sukang puti na marka pin. And then, yung dishwashing soap na Joy. Ito. Tapos, yung, syempre, tubig. Mineral water ang gagamitin natin kasi kapag ginamit natin yung dun sa gripo, kasi alam naman natin dito sa Manila, may chlorine ang tubig. So, kailangan walang chlorine para hindi yung ating halaman kasi isprayan nga natin sila. Tapos, dalawang 500 ml yung nabili ko dahil kasi walang 1 liter. So, dalawang 500 ml na. Then, syempre, pang spray para dito natin ilalagay yung sangkap na gagamitin natin. At tapos, meron tayong kutsarita pang measure nung ating mga sangkap na gagamitin. So, start na natin guys. Umpisa na natin. Ito yung tubig natin na 500 ml. So, dalawa siya. Ito muna isang ang lalagyan natin ng suka. Suka muna ilalagay natin sa kanya. So, ito yung ating white vinegar. Lalagyan natin ng isang kutsaritang suka. Tandaan lang, baka matapon. Ayan. So, isang kutsaritang suka, ilalagay natin sa loob. Ayan. And, dalawang patak ng dishwashing soap. Dalawang patak lang siya, guys. 1, 2. Okay. Tatakpan natin siya. And then, shake. Shake natin mabuti para mag-mix yung dishwashing soap and vinegar. So, ito na yung isang mixture natin para sa homemade pesticide. And then, yung isang 500 ml. Kasi ito baka hindi kasi magkasya yung 500 ml sa pang-spray natin dun sa mga halaman natin. Baka kulangin. So, gawa pa tayo ng isa pang 500 ml na pang homemade pesticide natin. So, vinegar ulit. Isang kutsaritang vinegar. Okay. And then, lalagay natin tong vinegar dito sa water. Dishwashing soap. Dalawang patak. 1, 2. Ayan. Then, takpan natin ulit. Takpan natin siya. Then, shake. Shake natin mabuti. Ayan. Shake natin para mag-mix yung ginawa natin vinegar and then yung dishwashing soap. Ayan.
So, eto na sila. Ayan na. Ayan na silang dalawa. Ilalagay natin dito sa ating pang-spray. So, ilalagay natin dito yung ginawa natin pang-pesticide sa ating pang-spray. Okay guys, nalagay na natin yung isang 500 ml pero may natira pang konti. Kapag kakulkulangin to, lalagyan natin siya ng another 500 ml. And then yung natirang ito guys, sayang kasi. So magagamit naman to dahil dun sa iba pa nating halaman. So i-shake natin mabuti. And then i-spray natin to guys ng hapon kasi hindi siya pwedeng haling tapat kasi baka sunog yung dahon, okay yung halaman natin at hindi siya masunog. Yun, and ipapakita ko sa inyo para ko siya i-sprayan yung magiging effect nito dun sa mga insect na mga ants, mga aphids o kung ano man yung mga insektong gumagapang dun sa ating halaman at dun sa lupa kasi araw tapos makulimlim ganun, kaya ayun, hindi may iwasan. Pero so guys, ito yung nabili, ito po siya, ayan, kinat ko kasi yung dito niya, yung banda dito kasi parang meron siyang ganito, parang ganito, ayan, hindi ko alam kung bakit nagkaganyan siya, hindi ko napansin no. So ito, ayan siya, ayan o, may mga parang cut na ganito. Ayan guys, so dun lang sa area na yun
Guys, tapos na natin gawin yung pag-spray ng pesticide organic na ginawa natin dun sa ating halaman, yung vinegar and yung dishwashing soap. Sobrang dali lang gawin ng mixture. Ganun lang, yung katulad nung sinabi ko kanina kung paano siya i-mix dun sa tubig. And napakadali lang gawin, di ba guys? Kapag mahilig din kayo maghalaman, ayun, gawin niyo siya once a week para maiwasan yung mga insekto na dumadapo sa ating halaman, para hindi siya masira. Kasi kita nyo guys, yung nangyari dun sa halaman na bili ko, hindi ko siya napansin, meron siyang parang butas-butas dun sa dahon, at saka meron siyang parang white-white kung napansin nyo kanina. And then yung langgam, diba? Ang sakit noon kapag nakagat kayo, pagka dumami yun, gumapang yun sa wall and pumasok dun sa room or sa bahay nyo. Kaya hanggat konti pa lang, sprayan na natin para hindi sila dumami. And yun na nga guys, sana nagustuhan nyo yung shinare ko sa inyo na organic na pesticide. Tsaka dun sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe to my channel. And please support po dun sa ka-YouTuber na sobrang galing din na si Azu. Ayan, sobrang galing niya mag-vlog. Pasyalan niyo po yung kanyang bahay. And marami siyang sinishare doon about doon sa lugar nila. And yun na nga guys, lagi po tayo mag-iingat. At kita-kits po tayo ulit sa ating susunod na video o vlog. And see you guys. God bless. Bye-bye.